guys, welcome back to our channel. It's me, Tita Pinoy, your tita as an entrepreneur. If you're new na channel, here we're trying to help small online sellers grow their business. Hello sa lahat ng mga nagde-negosyo sa loob ng bahay. Kabilang na rin ako sa inyo ng mga nagde-negosyo sa mga loob lang ng bahay. At ganito po ang itsura ko pag work mode. Joke lang. Okay, so today, last week pinag-usapan natin about sa paano magnegosyo or negosyo na walang puhunan. So na-discuss natin na kung anong klaseng negosyo yon. This time naman, pag-uusapan natin is paano nga ba ang dropshipping, yung ikaw naman mismo, tita and titopreneurs, ang magpo-provide sa mga customers mo ng dropshipping. So, ikaw naman ngayon ang magfulfill ng orders nila, diba? Exciting yon. And I think this year, 2021, kailangan na natin mag-level up bilang isang titapreneurs. So, kung interesado ka and excited ka rin and willing kang gawin na para sa negosyo mo to, panoorin mo ang video na to at huwag mo rin sanang skip ang ads natin. Okay? Alright, para po sa mga nagtatanong lagi, yung mga sinusuot ko pala guys na damit, galing po yun sa shop ko sa Jujing. So, kung gusto nyo rin i-try yung mga damitan natin ng titapreneur, pwede nyo i-check yung Facebook, yung Instagram namin, at saka yung Shopee and Shopify lahat. Basta i-type nyo lang Jujing, makikita nyo naman yan somewhere here or sa mga links ko sa channel. Bahala na kayo, hanapin nyo na lang siya. Okay, so dropship. Okay, again, yung channel po natin ay para po sa mga beginners, sa mga small online sellers, sa mga nagsisimula pa lang. So, kung medyo advanced ka na at naiinip ka na ng mga paulit-ulit na mga pagdidiscuss, pwede mo nang skip ang video na ito. Okay, so anyways, dropshipping, para po sa knowledge ng iba, ulitin ko kung ano ulit yung concept ng dropshipping. Ang dropshipping po ay ito ay isang klase ng pagnenegosyo kung saan si seller ay walang hawak na physical product, wala rin siyang warehouse kung saan nakatambak ang mga inventory niya or products itself. At wala rin siyang mga extra na tao to do the logistics, which is yung papak at pagde-deliver ng items. In short, ang kailangan lang ay internet, laptop, or cellphone, and then that's it na. Okay? So today, ang pag-usapan natin, paano naman kung ikaw na mismo, titapreneur, ang mag-provide ng dropshipping. So, ito, ginagawa ko na to way back pa. So, yun nga lang, wala akong system. I mean, manual lang, medyo low-key lang tayo. Unlike dun sa mga nabanggit ko sa inyo from the previous video. So, i-check nyo na lang yun sila kung paano nila ginagawa yun, yung mga medyo malalaking kumpanya na. So, ganito lang gagawin natin, no? So, kung ready ka na medyo i-level up yung negosyo mo, mas maganda sana kung meron ka lang particular item na ibebenta para hindi masyado mabigat, mamuhunan, at saka para hindi kalat-kalat. Sa mga nagsisimula pa lang. Pero kung medyo, alam mo na, meron ka namang extra funds, pwede yung mga like halo-halo, like general stores. So, kunwari kami, we are selling clothes. So, ang binibenta ko talaga ay damit. So, ang gagawin mo is, mag-encourage ka or maghahanap ka ng mga tao na willing ibenta yung items mo. So, ang gagawin lang nila, ipopost lang nila yung mga items mo sa social media. So, ipopost lang nila online. Bahala na sila kung sa Facebook, Instagram, Shopee, Lazada, Shopify, Laika, at kung saan-saan pa, no? So, ang role mo na lang this time is i-fulfill mo. Bakit ba dito sa bahay na talaga akong nabubulol? So, ang role mo na ngayon is taga-fulfill na lang ng mga orders nila. So, pwede ka rin naman magbenta, pero yung isang major role mo is taga-fulfill. Ano nga ba itong taga-fulfill? Ibig sabihin, kapag may mga orders na itong mga dropshippers mo, ang gagawin mo is, ikaw na yung magpapack and magpapadala doon sa customers nila. Pero take note of this ha, wag naman tayong maging madaya and maging greedy. So example,
si Jajing, nag-provide ako sa inyo ng pa-dropshipping. So, si customer ko ay si Maria, siya yung dropshipper ko. Pag sasabihin niya sa akin ngayon, okay, Jajing, ito yung orders ko, no? 5 dresses. So, kapag pinadala ko yan, ang shipper, hindi na si Jajing. Ang pangalan nun, si Maria. So, from Maria to sa customer niya. Okay? So, wag nyo namang nakawin yung customer or sulutin yung customer ng dropshipper ninyo. Alagaan nyo din kasi yung success ng dropshippers nyo ay success din ng shop mo. So, ganun yung mangyayari. Once na may naipon na order, si dropshipper mo, ifo-fulfill mo, ire-ready mo, ipapack mo, tapos ikaw na rin magpapadala sa kanila. Now, iba-iba yung parang rulings, no, per dropshipping store or dropshipping company. Kami, nag-start kami kasi medyo mataas yung puhunan kasi ng damit ko dahil nga Bangkok to. Meron kaming parang entry point muna na bibili ka muna sa amin bago ka maka-avail ng dropshipping part doon sa store namin. So, medyo mamumuhunan ka muna. Pwedeng hindi mo muna pwedeng hindi mo muna kunin yung item, i-stock mo muna siya sa amin, tapos pag may order, saka lang namin ipadala, or pwede, ipadala na namin sa'yo, tapos yung mga succeeding, kahit wala ka ng hawak na mga items. So, depende yan sa inyo. Meron naman yung mga iba, talagang bahala kayo, copy-paste nyo lang yung products ko, basta ibenta nyo lang yan, kami na bahala magpapadala. So, kanya-kanya tayo ng mga, ano ba ang ibang term ng rules? Kanya-kanya tayo, diskarte kung paano natin gagawin yung dropshipping. So guys, itong dropshipping na to, maganda siya kasi para sa mga tao na gustong-gustong magnegosyo, pero busy, hindi alam kung anong ibebenta, walang masyadong malaking puhunan para sa ibebenta or sa inventory o sa products nila. Pwede din yung iba, hindi nila alam kung paano magbenta, like sa Lazada gusto nila or sa Shopee gusto lang nila sa Facebook lang or Instagram lang, yung basic posting lang, yung wala masyadong komplikasyon. So, pwede mo tong i-offer sa mga ganong klaseng kliyente. Tayong nagsisimula pa lang ng dropshipping. Alam nyo talaga, sa pagnenegosyo sa e-com, sa online, kailangan nag-innovate din tayo. Nakikisakay din tayo sa trend and, sa innovation, sa technology. Kasi kung hindi, maiiwan din tayo. So, yung dropshipping, kapag trinay ninyo, at least madadami din yung customers ninyo, mas mabilis umikot yung products ninyo. Hindi mo naman kailangan magsimula ng sobrang daming inventory. Pero make sure naman na meron kang enough inventory products para naman hindi naman kawawa yung dropshipper mo ni every time na may o-order sa kanya sabihin nyo sold out, sold out, sold out. Diba? So, ilimit mo lang yung dropshipper mo kung halimbawa ang tatanggapin mo lang ay 10 to 20 lang kasi yun lang yung kaya sa ngayon ng inventory mo, then go. So, kung medyo pag lumaki na, edi mag-open ka ulit ng slot. Okay? So, you test the waters muna. I-test mo muna paano yung sistema mo, yung pag-taga-receive ng orders, yung pag-pack, and then pag-cross-check ng inventory mo. So, kapag pumasok ka na sa dropshipping, I suggest na mag-hire ka na ng extra tao kasi hindi mo nakakayanin mag-impake, magsagot, and mag-restock ng mga inventories mo on your own. So, I'm telling you, maganda ang kitaan sa dropshipping kahit papano. Matagal na namin ginagawa to sa mga customers namin dyan, sa mga dropshippers namin. Maraming salamat sa inyo sa tiwala niyo sa amin. Pero, yun nga, medyo nakakalito siya, nakakapanik din paminsan, pero masaya kasi tuloy-tuloy yung orders. Pero yun nga lang, kailangan maya meron tayong bagong products para naman ganado yung mga dropshippers natin magbenta. Okay? So, now, kung ready ka na, excited ka na, pwede mo nang i-execute anytime, no? Maging ikaw naman yung mag-provide sa amin. No, malay mo, kung hindi naman damit yan, matry ko din mag-dropship sa'yo. Okay? So, i-comment mo lang dyan sa baba kung
gusto mo na mag-start or kung meron ka ng mga existing na dropshipping sa shop mo, kung nag-dropship ka na, kasi maraming nagbabasa dyan and malay mo makakuha ka din ng customer. Pero wag nyo naman i-flag na parang gawin na nating bentahan yung comment red, no? So, pwede ka rin mag-suggest kung paano, okay? So, I hope may matutunan naman tayo today. Naka, excited na talaga ako. Ang saya kasi basta. Okay, so guys, thank you for watching. I'll see you again in my next video. Stay home and keep safe.